ano, yung isang Thai national na ninakawan po dun sa baggage inspection and then nakuna ng video, tapos umamin naman po yung ano, yung taga dun sa Naiya baggage inspection na nagnakaw ng ano po ng 8,000 pesos. Alam mo, nung nakita ko yung video na yun, eh talagang nakakagalit at nakakahiya. Isa na namang problema ito sa reputasyon ng Naiya, ng ating airports. At ang isa pang bagay doon, turista na nga eh. Gusto natin na maraming pumuntang turista dito. Marami nga sa atin nagpupuntang Thailand. Ito, Thai national na pumunta dito sa atin. At ganito pa ang naging karanasan. Kung sino yung security na dapat magpoprotekta sa atin, sila pa mismo ang gumagawa ng kalokohan. At hindi lang minsan nangyari yan. Mismong sa staff ko minsan, nanakawan din ng Apple Watch nung dumaan sa security. Bigla na lang nawala, parang naglaho. So, alam ko na inaction na ito. They were put on administrative leave or they were, I don't know if they were outright fired, but kailangan malaman sa MIA kung ano ba talaga ang naging aksyon nila dito. Alam ko yung Office of Transportation Security ay na-imbestigahan na to. Gusto ko makita kung meron bang CCTV mismo rin na nakunan ang incidenteng ito. Kasi nakikita lang natin ngayon ay galing lang sa isang nag-post. Pero yung actual footage galing CCTV ng airport, maaaring dapat hingin natin. I think yung SOP kasi suspended pending an investigation and a final decision on the matter, what administrative sanctions will be given. Para sa akin, hindi lang dapat suspendido ito eh. Kasi napakamasela ng kanilang trabaho at hindi maemplo sa iba. Kung suspendido lang sila at makakabalik sila, nakakaawa rin na mawawala ng trabaho. Pwede siguro natin tanungin din sa airport, magkano ba talagang sweldo ng mga ito? Kasi baka naman napakaliit ng sweldo na nag-iisip silang gumawa ng ganon. Walang excuse ha sa paggawa ng isang bagay na illegal kahit na nangangailangan. Pero ang totoo nun, pag sobrang gipit ka, dahil hindi ka binibigyan ng tamang sweldo, ay mas lalo kang maienganyo gumawa ng mga ganitong kalokohan. So siguro dapat yung mga personnel natin sa airport, tama at isang kompensasyon, yung trabaho nila ay maayos din. Sorry, do you have any data right now? Kung gano'ng makapapay? Wala pa nga eh. So isang bagay yan na pwede nating tanungin. Ang isa nga sa rekomendasyon namin dito sa glitch dati nung January 1 sa CAAP na dapat ma-exempt na yung mga ibang personnel ng air traffic control dito sa salary standardization. Kasi nga, masyadong mataas ang bayad sa ibang bansa. Dito sa atin, maliit. So nag-aalisan silang lahat. Sorry, pwede mo ako ng konting detalye ko sa staff. Oo, mismong dun sa pagdaan. Kailan nga yun nangyari dun sa staff natin? 2 months ago. Paalis. Terminal 3, 2 months ago. Dun sa nangyari sa isang staff member namin. And what happened ba? Hindi na nakapagsumbong eh. Pero yung napakabilis daw ng pangyayari na nung niya, di ba merong search, parang kung nawawala yung phone mo or yung Apple gadget mo, eh nakapatay na kaagad. So, hindi na makita. That's why, sinabi ko nga sa staff ko noon, bakit hindi ka nagreklamo at humingi ng CCTV footage? Remember yung sinasabi ng Naiya, ng airport, MIA, sinasabi nila within 30 days, meron silang footage. Pero after which, ay nabubura na yon. Maybe we should ask for a longer period of them keeping the information. Ano ba naman yon?
Or if not, again, natin sa ating mga kababayan, pag may nawawala sa inyo, kaagad i-report ninyo para matunton. At ngayon naman, hihingin natin sa MIA yung footage nung nangyari. Kasi yung parang pinapakita sinusoli na yung pera. Pero yung actual, paano ba nangyari yung pagnanakaw doon pag dumadaan? May kamay ba na sumusulpot doon sa ilalim ng... Di ba? Parang, so ngayon, pagka dumadaan yung gamit mo doon, talagang tututukan mo na kasi baka may mawala, di ba? When will you be asking airport officials yung kung meron ba previous incidents na na-report sa kanila ng ito and what actions? Yes, that's a good suggestion. We might as well. Remember, if we get that data, ito yung mga na-report. Sabi nila, oh, may mga 10 cases which may baka hindi. But I think it might be more than that. Ngayon, hindi naman natin sisisihin lahat ng security personnel doon. May mangilan-ngilan. Kaya nga, para hindi natin lahatin, dapat maklaro ng Manila International Airport Management kung sino-sino ba yung mga sangkot at kung ano-ano ba yung mga nahuli sa kanilang CCTV. Could they also be charged criminally? Dono Boris. Okay. Nice one, Harry. Please delete the videos on my website and page. Okay. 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 เขียนอะไรนะพี่ว่าจะอะไรเงี้ยผมน้องว่าไงน้องว่าไงดี